Una-unang pickleball tournament o marangkada sa lalawigan po ng Pangasinan. Ikwento mo yan sa ating pong good news ni Idol Vico Cancionero. Sawa ka na ba sa badminton, tennis o ping-pong? Baka gusto mong subukan ng bagong sports na kinahuhumalingan ngayon ng ilang Pangasinense, ang pickleball. Isinagawa ang kauna-unahang pickleball tournament sa lalawigan na ginanap sa Narciso Ramos Sports and Civic Center, Lingayen, Pangasinan. Mahigit nasa 150 na mga Pangasinenseng manlalaro ang nakilahok dito. Buo itong sinuportahan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Provincial Sports Coordinator Coach Leopoldo Arnaez, nais na mas maipakilala pa ang larong pickleball sa probinsya. Ang pickleball ay isang paddle sport na halintulad sa larong tennis, badminton at table tennis. Ito ay nilalaro sa isang badminton-sized court gamit ang solid paddles at isang plastic na bola. Ang sport ay naimbento noong 1965 sa Bainbridge Island, Washington. Nina Joel Pritchard, Bill Bell at Barney McCallum na noon lamang ay naghahanap ng paraan para aliwin ang kanilang pamilya. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.